back to my channel. So for today's video, ay gagawin natin ang sikat na Dalgona coffee. Nakita ko to sa TikTok and napag-isip-isip ko na, matay nga. And by the way guys, it's day 33 of quarantine. Disclaimer lang guys, hindi po ito cooking channel and it's my first attempt to make this coffee. So good luck to me, sana hindi to maging fail. So here are the ingredients. So first is maglalagay tayo ng coffee. 2 tablespoons of coffee. Yan. And then 2 tablespoons of sugar. Ganito siya guys. And then I will put 2 tablespoons of warm water. Ayan. Ang bango niya, para siyang arnibal. I-mix lang natin ng i-mix. Sabi nila ganito daw yun. Kailangan nakaslant. Ganyan. Ito siya guys. And so far, walang nangyari. Ang hirap pala nito guys. Kailangan ng madaming energy. Ito siya. So lahat ng galit mo dito sa mundo, dito mo na ibuhos best. Ayan. Medyo nag-iiba na yung parang nagiging light na siya. Push lang natin to best. Ito siya. Ayan. Ang bilis! Nagiging light na siya best. Push pa natin. Parang ang swerte nung may mga electric na mixer. Ang hirap pala nito, nakakapagod. Para ako nag-exercise. Ano pa kaya yung iba? Spoon ang gamit. Hirap best. Yan, nagiging parang peanut butter na siya, bes. Malapit na siya. Wait lang. Ito siya. Kailangan daw talaga nakaslant para talagang mas ma-mix siya ng mabuti. Ayun o, parang nag-iiba na yung color. Ayan. Kita nyo, guys. Mix lang natin ng i-mix. Sana ay maging success itong ginagawa natin. May future pala ako sa pagluluto or sa pagbe-bake. So, yung channel ko magiging cooking channel na pala. Paano ko malalaman kung pwede na? Sabi nila pag naging peanut butter na o kaya pag naging mukhang kain na siya. Bakit best? Tayo muna tayo. So, medyo okay na po yung consistency niya. Pwede na siguro ito guys. Kasi tignan nyo, ganito na yung color niya. And now, let's go to last step.
na guys ang ating Dalgona coffee and I'm so happy. Naging successful naman yung paggawa natin. And masaya ako kasi ang ganda niya guys. Tignan nyo. Yan. Ganito siya guys. Ang ganda. Pang Starbucks level na to. Basta char. And perfect na perfect siya ngayong summer and sa mga coffee lover dyan, magugustuhan nyo to. And itry nyo na to sa bahay guys. And let's now go to taste test! Chap, tikman mo tong Dalgona. Ang ginagawa mo? Bakit? Ha? Tikman mo tong Dalgona. Ano yan? Tikman mo lang. Tikman mo kung masarap. Parang kakaiba. Wow! Anong lasa? Bakit? Parang yung kape lang yung ininom mo. Anong lasa? Parang lasa! Grabe siya! Ganun. Tikman ko kaya, no? Uy, saan ka pupunta? Uy, hili ka dito. Tikman mo ulit. Dali. Dali, baka yung kape lang yun na tikman mo. Hili ka na. Tikman mo lang saglit. Ba't ganun? Ang pangit. Ano nangyari sa'yo? Ako nga titikman ko. Alam niyo ba't mapait? Hindi niyo kasi hinahalo eh. Haluin muna natin guys. Para talagang yan. Oh. Then, tsaka natin ulit tikman. Okay naman siya guys. Okay naman siya guys. Para sa mga coffee lover dyan, sabi ko nga, okay sa inyo to. And it tastes good. So yun lang guys, I hope na nagustuhan niyo ang video na to. Don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. And if you have any video suggestions, don't forget to comment down below. And see you again in my next video. Bye! Tikman niyo po ulit guys.